gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Hello mga boss, dito na naman tayo ngayon. May isang ayusin tayo ngayon. Model nito ay NOKIA 3.2. Problema nito ay lobo yung battery. Yung casing niya nga sa likod talagang naepektuhan pa. Tara, samahan niyo ako. Makalisin natin mga boss para maayos na natin. Ito ay wala tayong pampalit na battery. Ang gawin natin dito, converted na lang. Kuha tayo sa isang Android na cellphone na pangalan ay Laba. Convert ko na lang para magawa na to. Panoorin nyo lang itong video mga boss para makita nyo yung pagka-convert ko, paano ko ginawa. Madali lang naman to. So ito lang gagawin ninyo. Tanggalin lang muna natin yung mga screw nito para baklas natin lahat. Medyo matagal-tagal konti ito para A few moments later. Kung napadaan ka lang sa aking video mga boss, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, like and share, at pahit na rin ang notification bell para maging updated sa mga bago kong video na ilalabas. Ito, tinatanggal lang natin yung mga screen. Much later. Ito, natanggal na natin pinaka-cover ng motherboard nya. Lang natin yung camera nya, sumama kasi sa may housing nya. Tapos ay tanggalin na natin yung motherboard nya. Susunod naman natin yung battery. Pagtatanggal ng battery nito mga boss, parang lang, style ng iPhone. May dalawang adhesive sa may gilid to gilid nya. Hilahin lang yan, tapos matatanggal din yung battery nyan pag natanggal yung adhesive na dalawa. Galing mo pala dyan hindi ko alam battery niya original. Tatanggalin natin ito mga boss, pinaka connection niya sa yan ito lang ililipat natin sa kabila.